Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Narito na ng ating mga karagdagan na aabangan ngayong biyernes sa abot kamay na pangarap. Dito nga natuluyan itong si Irene dahil hindi na nga ito umabot pa sa ospital at dito naman na dinala itong si Irene ng mga taong nakakita sa kanya. At napapakinabangan pa nga nila ito. At nagtataka naman itong sina Natchang Susan at Josa na kung bakit may burol dito sa kanilang kapitbahay. At walang kaalam-alam mga ito na ito na pala ang si Irene na ang kanilang pinaglalamayan ngayon. Samantala, habang nagtatapo naman ng basura itong silinet, dito naman niya napansin na itong kotse na may sakay at palingalinga sa paligid. At duda nito na baka kasabwat daw ito ni Irene sa pangluloob sa bahay ni Carlos. At dito nagpaliwanag itong si Joyce na kaibigan ni Irene na hindi daw siya kasabwat at malabo daw na luuban ni Irene itong bahay ni Carlos dahil mag-asawa nga sila. At nagulat ng gusto itong silinit ng malaman niya mula dito kay Joyce na papaano nangyari iyo na mag-asawa itong si Irene at itong si Carlos. At dito na nga na isinasalaysay ni Joyce ang buong pangyayari nung ito'y nasa US pa itong si Joy, itong si Irene. At dito nang hingi ng ebidensya itong si Linette, upang mapatunayan na tama ang kanyang sinasabi. At dito naman na may nakasave na photo sa cellphone dito ni Joyce kung saan ay nakunan niya ito nung nagpakasal itong si Carlos at Irene sa US. At laking gulat dito ni eh, Linet nang makita kung sino ang lalaking kasama ni Irene na nakasuot pa ng pangkasal. At dito na nga na-kumpirma ni Lynette na talagang niluloko siya ng Carlos na ito. At hindi napigilan dito ni Lynette at sabihin kay Chang Susan ang kanyang mga nalaman. Lalo pa idinidiin pa rin dito ni Carlos at hindi pa nga kumpirmado kung kasama at kasabwat ba daw itong si Irene sa pangluloob sa bahay dito ni Carlos. Dahil sa pabango ay tila umiiksi na nga itong mga kasinungalingan dito ni Carlos Binetes. At dito naman na ah, Nagulat si Carlos sa pag-akala na itong babae dinala sa Eastridge. Inaakala nito na ito si Irene dahil dito nga itinapon itong si Irene sa creek sa tabi ng ilog at yun din ang pinagtapunan dito ni Carlos. Kaya kabado ito na sinundan itong si Doc Lindon. So nang makita niya ang babae na ito ay nakahinga ng maluwag itong si Carlos dahil hindi pala itong si Irene. Kaya agad na tinawagan ni Chang Susan itong Silinet upang ipaalam ang kanilang nalaman at nakita na itong si Irene ay wala na nga. At nagulat din ng husto itong Silinet dahil sa mga sinasabi din dito ni Carlos na may back may motibo sa nangyaring pangluloob sa kanya. At napansin nga dito ni Lynette na wala naman daw nawawala o naguluman lang itong mga display sa bahay ni Carlos. Sa kabilang banda, narito sa Apex Hospital itong si Hari upang magtanong-tanong dito kay Annalina kung alam ba daw niya kung saan nakatira itong si Irene dahil naka-schedule daw ito di umano dito kay Hari na magpa-photoshoot. At dito naman na sinabi ni Annalyn na bakit sa kanya daw niya hinahanap ito na hindi naman daw sila close. Dapat itong si Carlos at ipinaliwanag din dito ni Harry kay Lin na kung bakit galit na galit nga itong si Carlos na makipagkita itong si Harry kay Irene. At dito nga na sinabihan niya ito na wag daw siyang apiliti uh, na itakwil itong si Harry. Kaya nagtataka na rin itong si Annalyn kung bakit ganoon ang ugali dito ng ama ni Harry. Kaya may dapat ba daw silang malaman sa tunay na ugali nito. Yan ang ating pakatutukan at abangan mamaya sa abot kamay na pangarap. Marami pong salamat.